Anong oras tayong magsisimula? So, siguro, kasi pwede na po tayo siguro magsimula. Ialas ako dyan na, kapadali. Inshallah. Simulan na tayo. Hanggang sa oras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Po tayo magsara. Suka upang ating mic upang hindi madistract ang ating muhadira. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katotohanan na lahat ng pagpupuri at pasasalamat ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sanlibutan. Nagpupuri at nagpapasalamat tayo sa Kanya at tayo humihingi ng tulong at kapatawaran sa Kanya. At tayo nagpapakupkop sa Allah laban sa mga kasamaan ng ating mga sarili at laban sa mga pagkakamali ng mga gawain natin. Sino man ang patnubayan ng Allah ay walang makapagliligaw sa Kanya. At sino man ang hayaan niyang maligaw ay walang magpatnubay sa Kanya. Sumasaksi ako na walang Diyos maliban sa Allah, sa iisa at walang kasama sa Kanyang pagkadiyos. At sumasaksi rin ako na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang alipin at sunod. Sumakin nawa ang biyaya at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa lahat ng sumunod sa Kanyang mga puting gawain, sa Kanyang mga pamilya at mag-anak, sa Kanyang mga kasamahan at sa lahat ng mga taong sumunod sa Kanyang kabutihang hanggang sa huling araw. Mga kapatid, kaibigan sa pananampalatayang Islam, alhamdulillah, summa alhamdulillah sapagkat binigyan at pinagkalooban na naman tayo ng Allah Azza wa Jal ng pagkakataon na magtipon-tipon dito sa ating programang collaboration ng tatlong organisasyon sa ngalan ng Da'wa Islami Nurun Nisa Association, Seeking Islamic Knowledge Association at Sabhatun Zahra Lin Nisa. Nawa ay maging makabuluhan sa ating lahat ang maririnig natin ngayon na paalala o kaalaman mula sa ating butihing ustad. At higit sa lahat ay maging katanggap-tanggap mula sa Allah subhanahu wa ta'ala ang mga tawfiq na masasabi niya sa ating ito. Mga kapatid, kaibigan sa pananampalatayang Islam ay pakinggan po natin ang ating butihing ustad na si Ustad Abu Sufyan sa kanyang munting paksa insyaAllah. Kung ako po ay naririnig, maaari na po kayo magsimula, Ustad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Una sa lahat, tayo po ay humihiling kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay biyayaan ng totoong panampalataya sa Kanya at mapabilang tayo sa mga taong gusto nila matuto sa Islam. Gusto nila malaman kung ano ang mga katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala at katuruan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Mga sister, gusto kong ipaunawa sa inyo na tayo po hindi tayo biyasa magsalita ng Tagalog, kaya pinipilit po natin magsalita ng Tagalog upang maiparating natin ang gusto nating iparating sa inyo. Ang ating topic ang patungkol sa kung ano ang dapat na tingnan sa isang babae na siya ay mapabilang sa mga babaeng salihah. Ito ay mga katangian. Pag nakita mo sa isang babae na malalaman mo na siya ay kabilang sa mga babaeng matitinong babae o di kaya mga salihah, gumagawa ng mga ikatutuan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang imratong salihah, babaeng manampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay sinabi ng mga ating mga scholar na may mga katangian na dapat na maging o di kaya maging ano ba yun? Mga katangian na dapat makita sa isang babae upang tayo ay hindi magkamali ng pagpili
sa kung sino ang ating kakaibiganin, kung sino ang ating gustong makasama, dahil hindi lahat ng babae ito ay makakabigay sa atin ng mga mabubuting ano ba yun? Hindi lahat ng babae ay makakabuti sa atin. Hindi lahat ng kaibigan na babae makakabuti sa atin. Hindi lahat na asawa na babae makakabuti sa atin. Kaya mas mainam na ating malaman kung ano ba ang katangian na ito ay nakaayon sa katuruan ng Quran at katuruan ng Sunnah. Katuruan ng Quran at katuruan ng Sunnah. Ang imratun salihah, sabi ng mga ulama, ito daw ay naiiba sa kanyang kapwang babae dahil sa pagsunod sa kung ano ang mga aral ng Quran at aral ng Sunnah. Ang babaeng salihah, naiiba siya sa kanyang mga kapwang babae dahil ang imratun salihah, lahat ng kanyang mga katangian, lahat ng kanyang mga gawain, lahat ng kanyang pamamaraan sa pakikisama sa kanyang mga kaibigan ay lahat niya tinitingnan sa Quran at sa Sunnah. Lahat niya tinitingnan kung ano ba ang nakapaloob sa Quran at nakapaloob sa Sunnah. Doon niya tinitingnan lahat ng kanyang mga gawain, lahat ng kanyang ginagawa ay tinitingnan niyan muna kung ito ay nakaayon o di kaya nakapaaloob ba sa Quran o nakapaaloob sa Sunnah. Ang ibig sabihin, siya ay totoong sumusunod sa Quran at totoong sumusunod sa Sunnah. Kaya ang sabi ng mga ulama, isa sa mga kilala na katangian ng imra'atun salihah, babaeng matino o di kaya babaeng manampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay itong sumusunod na ito. Sabi ng mga ulama, isa sa mga malaking kilalang sifat o di kaya kilalang katangian ng isang babae, na pag nakita mo ito sa isang babae, sabihin mo na itong babae na ito ay siya ay isang pinagkalooban ng Allah subhanahu wa ta'ala na magandang iman. O di kaya magandang panampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isa sa mga katangian ng isang babae, ito po ay siya ay nananatili al-iltizam bimanhajillahi ta'ala wa syari'atihi. Siya ay nananatili sa katuruan ng Allah. Nananatili sa kung ano ang mga rules ng Allah subhanahu wa ta'ala na ibinigay niya na rules sa mga kamusliman, lalo na sa mga kababaihan. Dahil si Allah subhanahu wa ta'ala, ang kanyang manhaj, ang kanyang katuruan, ay nandito yung kaligtasan natin sa mundo na ito, kapahamakan sa mundo at kapahamakan sa kabilang buhay. Kaya ang babaeng salihah, siya ay nananatili kung ano ang katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nananatili kung ano ang sharia, kung ano ang mga rules ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung anong batas ng Allah subhanahu wa ta'ala, doon lamang siya nananatili. Hindi siya kumukuha na kung anong rules na nanggagaling sa ibang sikta o di kaya ibang mga Diyos-Diyosan. Doon lamang siya nakabatay sa kung ano ang rules ng Allah subhanahu wa ta'ala, kung ano ang katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil ang isang babae na ito na naintindihan niya na ang rules ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito lamang ang kaligtasan. Ito lamang ang kaligtasan sa kapahamakan sa mundo na ito at sa kabilang buhay. Kaya ang isang babae, ito ay dapat sumunod kung ano ang binigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala na rules. Dahil ang babae, may mga rules na ibinigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mas mainam sa isang babae pag-aralan niya ang Quran, pag-aralan niya ang Sunnah upang malaman niya kung ano ba ang binigay sa kanya na rules ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibinigay sa kanya na rules ni Allah subhanahu wa ta'ala, at pag nalaman niya ang mga rules na ito, dapat doon siya manatili. Dapat doon siya manatili. Huwag nang bumitaw kung ano ang rules na ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, sabi ng mga ulama, ang imratun salihah, mabuting babae, kanyang binibigyang pansin lahat ng kanyang hakbang na gagawin, dapat tinitingnan niya sa Quran. At siya ay binibigyan ng pansin
na manatili kung ano ang totoong pagsunod sa mga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang isang babae, ang babae na ito, may kakaibang mga roles na ibinigay sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala na wala sa lalaki. Kaya kanyang binibigyang pansin o di kaya gumagawa siya ng hakbang upang masunod ang mga rules ng Allah subhanahu wa ta'ala, masunod kung ano ang mga utos sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, at lalo na maiwasan niya kung ano ang pinagbawal sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang isang babae dapat, kung may marinig siyang galing sa Quran, galing sa Sunnah, hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na ito ay isa sa mga roles na ibinigay na sa isang babae, o di kaya galing sa Sunnah na itong roles na ito ay para sa mga babae, dapat mong gawin lahat upang yon ay yung magawa, yung masunod, at magawa mo ang lahat ng hakbang upang hindi ka mawalay sa rules na yon. Dahil yon ay kasama sa pagsunod sa kung ano ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kababaihan, at pag-iwas sa kung ano ang ipinagbawal sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang isang babae, pag mawalay siya sa rules ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay mahuhulog siya doon sa ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil ang kababaihan, napakasensitibo ang kanyang kalagayan. Katulad ng mga kababaihan sa panahon ngayon, na sila ay humihiwalay kung ano ang rules ng Allah subhanahu wa ta'ala. Example, ang rules ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kababaihan ay huwag magpakita ng aura. Nang humiwalay ang mga babae sa rules ng Allah subhanahu wa ta'ala, nahulog sila sa kapahamakan. Anong nangyari sa kanila? Iniwan nila ang kanilang hijab, iniwan nila ang pagtatakip ng aura, at nandun sila sa kapahamakan. Nandun sila sa kapahamakan. Dahil sila ay nakagawa ng hindi maganda, nakagawa sila ng hindi ikinalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala, at nasira pa nila ang kanilang buhay. La hawla wala quwwata illa billah. Nakagawa sila ng haram. Kaya humiwalay sila sa kung ano ang rules na ibinigay sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil lahat ng rules, dahil ng batas na ibinigay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kababaihan, nandoon ang kanyang kabutihan. Nandoon ang kanyang kaligtasan sa kapahamakan dito sa mundo, at pahamak sa mundo at pahamak sa kabilang buhay. Kaya mas mainam sa isang babae na pag-aralan niya ang kung ano ang binigay sa kanya na rules ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo, sabi ng mga ulama, ang babae ay siya ay tinitingnan niya kung ano ang mga hududullah, kung ano ang mga hangganan ng hukom ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahil ang isang babae ay may ibinigay na hangganan. Lahat ng mga hukom ng Allah subhanahu wa ta'ala ay may hangganan. Kaya ang isang babaeng matinong babae, hindi siya lumalagpas kung ano ang hangganan ng hukom ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pag nalaman ng isang babae, ito ay batas ng Allah subhanahu wa ta'ala, isa sa mga katangian ng matinong babae, hindi siya lumalagpas. Hindi siya lumalagpas sa rules na ibinigay ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng rules ng babae, batas ng isang babae pag ito ay napangasawa ng isang lalaki. Kaya ang rules ng Allah subhanahu wa ta'ala sa babae ay siya ay sumunod sa kanyang asawa. Siya ay sumunod sa kanyang asawa. Pag ang isang babae ay lumagpas sa kung ano ang hangganan ng rules na yon, at naging binaliktad niya ang sitwasyon, hindi siya sumunod sa kanyang asawa, at ang kanyang pinasunod ang kanyang asawa, masisira po ang kanyang lahat ng mga gawain na mabubuti, ito ay magiging masama. Dahil po ay lumagpas siya sa kung ano ang rules ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan natin ang mga kababaihan na kanilang pinapasunod ang kanilang mga asawa. Anong nangyayari sa kanila? Nawala po ang kanyang respeto sa kanyang asawa. Nawala ang kanyang respeto sa kanyang asawa dahil hindi siya sumunod kung anong rules ng Allah, kung anong hangganan ng rules ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang isang babae, pag nalaman niya na may rules pala na ibinigay siya sa kanya si Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ay totoong galing kay Allah, totoong galing ka sunnah, ay agad nang ito ay
tinatanggap. Tinatanggap niya kung anong rules ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil alam niya nandoon ang kanyang kaligtasan. Dahil alam niya nandoon ang kanyang kaligtasan. Pag nakita mo sa babae ng ganitong babae, na kanyang agad tinatanggap kung anong rules na ibinigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala, sabihin mo na itong babae na ito ay pinagkaaluban ni Allah subhanahu wa ta'ala na magandang panampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pangapat, sabi ng mga ulama, isa sa mga katangian ng mabubuting babae at siya ay natutuwa kung ano ang binigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. At iniiwasan niya ang lahat ng mga salitang makakasira sa kanyang amal, kanyang gawain. Iniingatan niya ang lahat ng lumalabas sa kanyang salita, lumalabas sa kanyang bunganga ng mga salita na hindi naman ano ba yun? Iniingatan niya ang lahat ng kanyang nasasabi. Iniingatan niya lahat ng kanyang nasasabi na hindi makapanirang puri sa kanyang kapwa. Ang ibig sabihin ng babae na ito, lahat ng kanyang salita ay binabantayan niya. Ito ba ay magandang salita o ito ba ay hindi magandang salita? Ito ba ay aking sasabihin ay makakasirang puri sa aking kapwa o hindi? Kaya iniiwasan niya ang pagsasabi ng kamuhian o di kaya magsabi ng hindi maganda, pagmumura sa kapwa upang hindi masira ang kanyang image. Kung hindi masira ang kanyang image dahil ang isang babae pag ito ay nagmumura, nagsasabi na hindi maganda, sasabi ng mga tao itong babae na ito hindi maganda ang kanyang pag-uugali. Kaya ang babaeng saliha ay kanyang iniingatan, paulit-ulit niya pinag-iisipan kung ano ang kanyang sasabihin. Dahil ang babae, sabi ng mga ulama, ang isang tao pag nagsalita ito, doon mo makikita kung ano ang nakapaaloob sa kanyang puso. Ang babaeng ito, pag nagmumura ito, nagsasabi ng hindi maganda, sabihin mo hindi maganda ang kanyang saloobin. Hindi maganda ang kanyang saloobin. Dahil ang babae, nasasabi niya kung ano sa loobin niya. Pag ang babae ito ay nagmumura, nagsasalita ng hindi maganda, sabihin mo, ang babae na ito ay hindi maganda ang kanyang saloobin. Kaya, isa sa mga katangian ng babae, saliha, o di kaya manampalatayang babae kay Allah subhanahu wa ta'ala, palagi niyang binabantayan ang kanyang mga salita. Paulit-ulit niyang binabantayan ang kanyang salita bago niya itong bitawan. Lalo na sa pakikitungo natin sa ating mga asawa, sa ating mga anak, sa ating mga kapatid, sa ating mga kaibigan. Dahil minsan ang tao ay nakakapagsalita ng salita na ang pagkakaalam nito ay salitang maganda, pero hindi pala maganda sa kanyang kapwa. Hindi pala maganda sa kanyang kaibigan, sa kanyang anak, sa kanyang magulang. Kaya bago tayo bumitaw ng salita, pag-isipan muna natin, ito ba ay maganda o kaya hindi ito maganda. Panglima, sabi ng mga ulama, na isa sa mga katangian ng babae ay yung binabantayan ng babae ang kanyang puri. Binabantayan ng babae ang kanyang puri. Katulad ng kanyang manatili sa kanya ang pagiging malinis na babae at hindi maruming babae. Ang ibig sabihin, umiiwas siya sa mga haram. Lalo na sa mga pakikipagrelasyon sa hindi mo mahram. Dapat po iwasan ito upang hindi masira ang iyong puri. Hindi masira ang iyong puri. Dahil ito ay kung gaano ka nakikipagrelasyon sa hindi mo mahram, ganun din bumababa ang iyong puri. Ganun din bumababa ang iyong puri tingin sa iyong sarili. Dahil ang babae na ito, pinanghalagan ng Islam, binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga rules upang makaiwas sa kapahamakan dito sa mundo at sa kabilang buhay. At upang pangalagahan ang kanyang puri at hinaharam sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagkikipag-koneksyon, relasyon sa hindi niya mahram. Kaya isa sa mga problema sa ating panahon ngayon ay yung mga kababaihan na open sa kanila ang lahat ng mga wasila, lahat ng mga daan upang makipagrelasyon sa hindi nila mahram. Kaya karamihan sa mga kababaihan ngayon ay lalong bumaba ang kanilang puri. La hawla wala quwwata illa billah. Sana ay layo tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ganong gawain. Kama annaha
تجتنب مواطن الشبهات حرصا على سمعتها وصورتها في مجتمعها. Ito ang isa sa mga magandang tingnan sa isang babae. Ang babaeng saliha, umiiwas siya sa lahat ng mga ano ba yun? Umiiwas siya sa lahat ng mga gawain o di kaya lugar na magkakaroon ng syubha. Ang ibig sabihin, umiiwas siya sa mga lugar na ginagawa doon ay hindi maganda. Katulad, example, mga lugar nandoon ang pagsagawa ng pagkanta, mga lugar na ginagawa doon ng pagsasayaw, mga lugar na ginagawa doon ng pagdidisco o pang mga ibang haram. Ang babaeng ito, hindi siya gagawa ng haram, pero pumunta sa lugar na doon ginagawa ang haram. Kaya, isipin ng mga tao na ikaw ay gumawa ng haram. Kaya isipin ng tao, kasama ka doon sa gumagawa ng haram. Kaya ang isang babaeng itong, matinong babae, umiiwas siya sa lahat ng mga lugar o di kaya mga gawain na ito ay syubha. O di kaya, pag-isipan siya ng mga tao na hindi maganda. Kaya, katulad ng mga online, katulad ng TikTok, nandoon ang mga babae nag-uusap na hindi maganda ang kanilang mga usapan, kaya umiwas na lang doon. Umiwas siya sa mga ganun. Hindi siya gumagamit ng TikTok upang hindi siya pag-isipan ng mga tao na kasama doon sa mga taong nakipag-usap sa hindi nila mga mga mahram. Parang nasa bahay lang sila, nag-uusap sila, lahat open ang kanilang mga salita, ito man ay haram o di haram. Kaya ang isa sa mga katangian ng babaeng, matinong babae, umiiwas siya doon sa mga lugar o di kaya mga gawain na pag napasama siya doon ay pag-isipan ng mga tao na hindi maganda. Kahit hindi siya gumagawa ng mga haram, pero pag-isipan ka pa rin ng mga tao na hindi maganda. Kaya ang matinong babae, umiiwas siya doon para walang issue. Isa sa mga katangian ng babae, ito rin ay dapat nating tandaan, al-hirs ala al-hijab al-syar'i. Yung ingatan mo ang yung hijab al-syar'i. Ang pagtatakip ng aura na ipinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyo. Dapat iwasan ito. Dapat iwasan ng isang babae na tanggalin ang kanyang hijab. At siya ay gumawa ng hakbang upang patibayin ang kanyang hijab. Dahil ito ay pinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanya. At manatili sa kanyang hijab. Dahil ang pagtatakip ng hijab na ito ay magkakaroon ka ng pagsubok. Lahat ng pagsasagawa ng kabutihan, susubukin na tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Susubukin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyong hijab. Ipapakita sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng mga taong walang hijab, kung gaano sila nakakaakit sa mga kalalakihan, at isipin mo na rin na bakit nakatago ang aking kagandahan. Dapat ko ilantad sa mga tao. Ito po ay isa sa mga hindi magandang ipinapaisip sa iyo ng syaitan upang iwan mo ang iyong hijab. O di kaya, susubukin nga ng Allah subhanahu wa ta'ala ng init. Mainit ang panahon, kaya isipin mo, bakit hindi ko tanggalin aking hijab para makaranas naman ng magandang hangin. Ito po ay susubukin nga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero ang magandang babae, mabuting babae, kanyang pinipilit pa rin ang panatiliin ng kanyang hijab kahit anong pagsubok. Masya Allah, kung magkaroon tayo ng ganitong pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay talagang biniyayaan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala ng magandang pananampalataya sa kanya. Subukin ka rin sa iyong pag-aaral. Minsan may mga activities sa inyong school na magkakaroon na pipilitin ka ng iyong teacher na iwan ang iyong hijab. O di kaya, sa mga kaibigan mo, pipilitin kang iwan mo ang iyong hijab. Pero wag mo iwan ang hijab dahil pagsubok yun. Dahil hanggat ikaw ay nanatili sa iyong hijab, nasa sayo ang kaluguran ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa sayo ang gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pag iniwan mo ang iyong hijab, doon napapasok ang syaitan.
Doon napapasok ng syaitan hanggat ikaw ay makagawa ng haram. La hawla wala quwwata illa billah. Kaya sa ating mga sister, sila po ay sinasaluduhan natin sa kanilang pagsagawa ng pagtatakip ng aura. Pagtatakip ng aura. Dahil ang pagtatakip ng aura, napapasama po kayo sa mga taong pumipigil ng fitna. Pumipigil na lumawak ang fitna. Hanggat dumadami ang mga babaeng nagtatakip ng aura, ganun din nawawala ang fitna. Hanggat naman ang mga babae, kanilang iniiwan ang kanilang hijab, kayo po ay nakakatulong upang lumaganap ang fitna. La hawla wala quwwata illa billah. Isa sa mga katangian ng babae ay hifdul asrar, yung marunong siya tumago ng sikreto. May mga sikreto na hindi dapat ibunyag sa mga tao. Lalo na ang sikreto ng mag-asawa. Lalo na sikreto ng pamilya. Huwag po niyong ibunyag sa mga tao. Kaya ang babaeng saliha, hindi siya nagsasalita ng sikreto. Lalo na sa sikreto na sinabi siya ng yung asawa, o di kaya inyong kaibigan, o di kaya anak, magulang, na huwag mong ipagsabi ng sikreto nito. Katulad ng pagsasalita ng yung kaibigan. Pag sinabi ng yung kaibigan, ang sikreto nito hindi pwedeng sabihin, huwag mong pagsabi. Dahil pag ito ay pinagsabi mo, isa ka sa hindi magandang babae. O di kaya, isa ka sa mga munafik. Katulad din ng isang kaibigan, pag sinabi itong salita na ito, ay sasabihin ko sa iyo. Kahit hindi niya sinabi na huwag mong ipagsabi. Pag lumingon siya sa kanan at sa kaliwa, ang ibig sabihin, ang sasabihin niya, sekreto yun. Huwag mong ipagsabi. Kaya huwag mong ipagsabi. Dahil isa sa mga katangian ng babae, na mabuting babae, ay marunong tumago ng sekreto. Lalo ng sekreto ng kanilang asawa. Dahil ang babae, minsan, nakapagsabi ng kanyang sekreto sa kanyang mga kaibigan patungkol sa kanyang asawa. Kung ano man ang kamalian ng iyong asawa, doon mo ipaubaya kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sabihin mo kay Allah subhanahu, hilingin mo kay Allah subhanahu wa ta'ala na siya ay baguhin ang kanyang ugali. Pero ang babaeng ito, yung mga sekreto nila ng kanilang asawa, pag kailangan ito ay makakasira sa kanya, ang ibig sabihin, yung kanyang asawa may mga kamalian, may hindi pagtupad sa kanyang karapatan, pangkababaihan, o di kaya hindi binibigay ang karapatan ng kanyang babae, ang kanyang asawang babae, ito po ay pwedeng sabihin sa imam kung ano ang kinaukulan na mga tao ay pwede niya itong sabihin upang bigyan ng kung ano ang magandang gawin. Pero kung ito ikukwento mo sa mga kaibigan mo, sa mga tao, ito po ay hindi pwede. Ito po ay pinagbabawal. Ito po ay ipinagbabawal. Isa rin sa magandang ugali ng isang babae, iniiwan niya ang maraming pagsasalita. Hindi siya nagsasalita ng marami. Dahil ang pagsasalita ng marami, doon po ang kamalian. Kung gaano karami ang iyong salita, ganun din karami ang iyong kamalian. La hawla wala quwwata illa billah. Kaya ang mabuting babae, siya po ay umiiwas sa maraming salita. Hindi marami ang kanyang pananalita. Hindi marami ang kanyang pakikipag-usap. Dahil doon niya nilalaan ang kanyang oras sa pagbabasa ng Quran, pagbabasa ng kitab, pagbabasa ng mga aral sa Quran at Sunnah, at pagdidikr. Doon niya dinadamihan ang kanyang salita. Pero sa pakipag-uusap, pagkukwento, hindi po marami ang kanyang salita. Dahil alam niya lahat ng sinasabi natin ay sinusulat po yan. Sinusulat. Kung gaano ang karami ang iyong salita, doon din karami ang iyong kamalian. Kaya ang babaeng saliha ay doon niya dinaramihan ng kanyang salita sa pagbabasa ng Quran at pagbabasa ng hadith, pagdidikr, pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Isa rin sa mga katangian ng babae, magandang katangian ng imratun saliha, kanyang ginagawa ng paraan na makahanap ng mga kaibigan na katulad niyang saliha. Hindi basta kumukuha ng kaibigan kung wala sa katangian niya ang mabuting babae.
Kaya umiwas tayo na kumuha ng mga kaibigan na wala namang pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil kung makipagkaibigan tayo sa walang pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, baka maging katulad natin sa kanila, katulad natin sila. Kaya ang babaeng salihah, hinahanap niya ang mga katulad niyang babaeng salihah upang sila ay makapagtulungan upang mas tumibay pa ang kanyang pagsunod sa Quran at Sunnah kung ano ang mga rules na ibinigay sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kayong mga kababayan, mga sister, ang hanapin yung mga babaeng katulad nyo, ginugusto nila manatili sa Quran, katuruan ng Sunnah, at katuruan ng mga sahaba. Mga sahaba, upang kayo ay hindi mawalay sa katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At lalo na sa mga kababaihan na kanilang pinapangalagahan ng kanilang hijab, pinapanghalagaan ng kanilang puri, doon kayo makipagkaibigan. Lalo na sa panahon ngayon, lumaki ang fitna. May mga kababaihan na hindi na pinapangalagahan ng kanilang sarili, huwag po kayong magipagkaibigan doon. Dahil ang syaitan ay kasama nila. At baka kayo ay makuha pa ng syaitan. La hawla wala quwwata illa billah. Lalo na sa panahon ngayon na ang mga kababaihan ay parang ginagawa ng paraan ng mga kufar. Gumagawa ng hakbang ang mga kufar kung papaano alisin ng hijab ng isang babae. Kung papaano palapitin ng mga babae sa haram. Gumagawa po ang mga kufar ng pamamaraan. Papaano alisin ang hijab ng babae, papaano bawala ang puri ng isang babae. Bakit? Dahil pag nasira ang mga kababaihan, doon po masisira ang mga kalalakihan. Kaya ang tinitingnan ng mga kufar ngayon kung papaano sirain ang mga kababaihan ng mga kamusliman para masira ang mga kalalakihan at masira ang kanilang pananampalataya. Kaya huwag kayong maging isa sa mga dahilan upang masira ang pananampalataya ng mga kalalakihan. Dahil pag nasira ang pananampalataya ng mga kalalakihan, talaga na po ang zina sa ating panahon. Kaya huwag po kayong gumawa ng hakbang na kayo ay maging dahilan upang masira ang respeto ng mga kalalakihan sa mga kababaihan. Kaya kayo po ay magtakip ng aura, kayo po ay manatili sa inyong hijab at magsabr. Dahil sa katangian ng mga kababaihan, sabi ng mga ulama, ay ang as-sabr hindi syada'id. Falmar'a as-salihah tasbir alal ayyamis sa'ba. Ang babae na ito ay siya ay nagtitimpi o di kaya nagtitiis sa hamon ng buhay. Kung ito man ay hamon ng buhay, hamon sa kanyang relihiyon, hamon sa kanyang hijab, hamon sa pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala, hamon sa pagsagawa ng haram. Ito po ay nagtitiis. Hindi siya nagsasagawa ng haram, nagtitiis siya kahit kano pa sa kanyang sarili, naisip niya na maganda ang gawain na ito, pero haram, pero tinitiis niya pa rin. Nagtitiis siya sa pagsunod sa mga utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, kahit alam niya na ito ay mahirap, pero nagtitiis pa rin. Nagtitiis sa kanyang hijab, kahit alam niya na ito ay mahirap, nagtitiis pa rin sa kanyang hijab. Ito po ay isa sa mga katangian ng isang magandang babae. Dapat nating tingnan sa isang babae na sa kanya ang mga katangian na ito. Pag nasayo ang katangian na ito, isipin mo, ikaw ay binayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala na magandang pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang panghuli, ang isang babaeng matinong babae, kanyang tinuturuan ng kanyang mga anak na upang isabuhay ang Islam. Pag makita mo ang isang babae na pilit niyang tinuturuan ng kanyang mga anak ng katuruan ng Islam, isabuhay ang Islam, ay ito po ay sabihin mo, ang babae na ito may magandang puso, may magandang pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala at binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng katuruan sa Islam. Wahada wa sallallahu ala Muhammad. Sana po ay makapudot kayo ng aral sa ating binanggit. Ulitin ko po, pasensya niyo po ang aking Tagalog. Hindi po tayo bihasa sa pagsalita ng Tagalog. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله جزاك الله خيرا يا أستاذ. Ngayon po ay tumatanggap po ba ng katanungan mula sa ating pakinig? Inshallah. Inshallah, ay tatlong question.
Mga lasaho, kung mayroon po kayo na katanungan wala sa ating butihing ustad, magtanong po kayo, inshallah. Sino si Amal Iscanio? Iscanio, may tanong po ba kayo? Nakatas yung kamay ni Amal Iscanio. Lasaho, kung may tanong ka, mag-unmute ka po. Baka wala silang naintindihan sa ating ano. Sinong may tanong po? Tingnan natin sa dito sa comment section. Galing kay Lasaho, hindi ko La nababangitin. ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang aking katanungan ay halimbawa po kapag ang isang babae ay nakagawa ng haram at ngayon ay iniwan or iniwasan na niya, ito at nagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala, matatawag pa rin po na isang mabuting babae o babaeng salihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ang lahat ng kasalanan po, kahit ano pang kalaking kasalanan, lalaki man o babae, pag siya ay nagtauba, ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kung sino man ang magtauba, parang wala na siyang kasalanan. Pag totoo ang kanyang pagtatauba, parang wala na ang kanyang kasalanan. Ang ibig sabihin, pag ang isang babae nakagawa ng kasalanan, kahit ano pang ganong kalaking kasalanan, pag siya ay nagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala, nagtauba at iniwan ang lahat ng gawain na masasama, matuturing po siyang mabuting babae. Mabuting babae. Nung isang nangyari sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, isang babae nakagawa ng zina. Itong babae na ito ay may asawa, nakaranas ng napangasawa po ang isang babae na ito, pero nakagawa siya ng zina. Nung nakagawa ng zina at naisipan niyang magtauba, pumunta kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, o sugo ng Allah, ako po ay nakagawa ng zina. Tinalikuran siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya ulit, ako po ay nakagawa ng zina. Ako po ay buntis, nakagawa ng zina. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ipanganak mo muna yung anak at bumalik ka sa akin. Nung ipanganak niya ang anak, bumalik pa rin kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Nung bumalik siya at nagtauba pa rin, sabi niya, ya Rasulullah, ako po ay nakagawa ng zina. Sabi ng Propeta, padidiin muna ang iyong anak ng 2 taon. Pinadidiin niya ang kanyang anak ng 2 taon. Nung natapos ang pagdidi ng kanyang anak, pumunta pa rin kay Propeta sallallahu alaihi wasallam at nagtauba pa rin. Sabi niya, ya Rasulullah, ako po ay napagzina. Kaya pinarajam ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Nung isa sa mga nabanggit, yung babae na yung pagkatoba ng babae na yun, yung kanyang iman, kung daw ay distribute sa mga tao sa Madina, ay lahat po, sapat na ang kanyang pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ibig sabihin, ang babae na yun, totoong nagtaubat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Malaki ang kanyang pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala at nalinis po ang kanyang kasalanan. Ang ibig sabihin, ang babae, pag ito ay nagtauba, ay matuturing pong babaeng salihah. Insha'Allah. Dahil maraming nabanggit sa Quran, ay ang mga taong nagtauba kay Allah subhanahu wa ta'ala ay matuturing mabubuting tao. Dahil ang pagtatauba, ito po ay binigay ng Allah subhanahu wa ta'ala upang bumalik tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala, bumalik ang ating kalinisan sa ating dalisay, ang ating mga puso at kalinisan ng ating mga sarili mula sa mga hindi magandang gawain. Kaya tanggap po tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala pag tayo ay nagtauba. Allahu a'lam. Alhamdulillah, meron pa dito katanungan mula kay Lasaho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya Sheikh. Ask ko lang po, kabilang rin po ba ang pagtatakip ng paa ay obligado sa mga kababaihan na dapat rin takpan? Yun po ang kanya. Bismillahirrahmanirrahim. Nabanggit sa hadith, sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, al-mar'atu awrah. Ang babae daw ay aura.
lahat ng ano ba yun? Ang babae, kanyang katawan ay puro aura. Puro aura. Ito ay isa sa mga dalil ng mga ulama na inobligado nila ang pagtatakip ng muka at pagtatakip ng kamay, pagtatakip ng paa. Isa rin sa dalil nila sa Quran, nabanggit sa Quran na wag niyong ano ba yun? Yung paa nyo, wag niyong masyadong igalaw yung mga paa nyo para hindi marinig yung nakasabit sa inyong paa. Dahil sa mga kababaihan sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay linalagyan nila ng mga ano ba yun? O kumbaga may nilalagay sila sa mga paa nila. Parang mga hindi ko naman ang salita doon. May nilalagay sila sa mga paa nila para hindi marinig yung wag niyong igalaw ng malakas ang inyong mga paa. Ang ibig sabihin, dahil pag nagalaw yon, maririnig ng mga kalalakihan, maisip nila yung paa mo. Maisip nila yung paa mo. Kung pinagbawal yon, na mag-isip pa lang, pinagbawal, paano pa kaya kung makita? Paano pa kayang makita? Kaya hindi po pwede. Dahil haram po makita ang iyong mga paa. Hindi po kasama po sa mga aura ang paa. Kaya dapat nating ingatan ang makita ang ating mga paa. Dahil makita ito, nakita yung aura. Dahil ang sabi ng propeta, ang babae, aura. Kasama doon ang kanyang paa, kasama doon yung kamay, kasama doon yung kanyang muka. Kaya mas mainam sa babae magtakip po ng aura, magtakip ng aura. Kaya ang damit ng babae ay nabanggit sa hadith. Ang damit daw ng mga kababaihan sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay lagpas. Parang pag naglalakad sila ay ano ba yun? Sutig tanong ako na ketundi ang uto sa kwan yan, litar niyan. Parang lagpas yung damit niya para hindi makita ang kanyang paa. Kaya ang katanungan natin sister, kasama ba ang paa sa aura? Opo, kasama ang paa sa aura ng isang babae. Kaya mas mainam na takipan po ito. Allahu a'lam. Sir, tumatanggap ka pa po ba ng katanungan? Inshallah. Mula naman kay Lasako Okti, kung nandito ka man, ito ang kanyang tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustad. Kasama po ba sa aura ang boses ng mga kababaihan? Bismillahirrahmanirrahim. Ang boses ng mga kababaihan. Ang mga ulama, magkaiba ang kanilang opinion sa boses ng mga kababaihan. Dahil sa pagkakaintindi sa hadith na yon. Yung binanggit natin na ang hadith na yun, ang al-mar'atu aura. Sabi ng ibang opinion ng mga ulama, ang pagkakaintindi nila sa hadith na yun ay kasama na doon ang boses ng babae. Kasama na doon ang boses ng babae. Dahil aura. Sabi ng propeta, aura ang babae. Kasama doon ang kanyang boses. Sabi naman ng pagkakaunawa ng ibang mga ulama, ang boses ng babae, ito po ay hindi aura. Hindi aura. Ang boses ng babae, hindi po aura. Maliban lamang kung ito ay gawin niyang kaakit-akit sa mga kalalakihan. Pag ginawa mong kaakit-akit sa mga kalalakihan, pag nagsalita ka, ay ginagawang kaakit-akit, magiging aura na po yun. Magiging aura. Dahil kung aura ang pananalita ng mga kababaihan, di ba nabanggit sa Quran, pag tinatanong niyo ang mga asawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, dapat may harang na tela, may haram na tela. Ang ibig sabihin, pwede nilang sagutin ang mga kalalakihan. Pag may nagtatanong, sinasagot nila ang tanong doon. Ang ibig sabihin, hindi po aura ang pagsasalita ng babae pag ito ay natural na pagsasalita nito, nandun sa original na pagsasalita. Pag ginawa mo pong kaakit-akit, doon po magkakaroon ng aura. Doon po magkakaroon ng aura. Kaya ako po, aking paniniwala, ang pagnanalita ng isang babae, ito po ang original ay hindi po aura. Pero magiging aura pag ito ay ginawa mong kaakit-akit. Pag nagsasalita ka, parang nawala sa original. Pag pananalita mo, parang ginagawa mo ng kaakit-akit, na hindi naman yun ang original na pananalita mo, para lamang maakit mong lalaki, yun po magkakaroon ng aura. Allahu a'lam. Meron ba pong tanong? Matanggap ka pa po ba? Inshallah.
Mula naman kay Lasa ko, okay, kung nandito ka man, hindi na ako mag-mention ng pangalan nyo. Ang tanong dito, Assalamualaikum po Ustad, haram po ba magsuot ng, anklet, ang mga kababaihan or bracelet? Ganun po yung Bracelet? tanong. Yung mga bracelet po ba? Bismillahirrahmanirrahim. Ang mga kababaihan po, lahat po ay ipinahintulot sa kanila ang pagsuot ng bracelet, gold man to o ano pa, anong klaseng bracelet pa yan. Ipinahintulot po yan. Pero doon lamang sa iyong asawa. Huwag mong ipakita sa ibang mga hindi mahram. Pinahintulot po yan para maging maganda sa paningin ng iyong asawa at ito rin ay isa sa mga ano ba yan? Nagugustuhan ng mga kababaihan na sila ay maglagay ng kung ano-ano sa kanilang katawan, katulad mga bracelet, lahat ng magandang na tingnan, mga gold man o sa kanilang tainga, sa kanilang leeg. Ito pa ay pinahintulot sa isang babae. Pero wag lang ipakita sa hindi mahram. Doon lang sa mahram mo, doon sa asawa mo na para nagagandahan siya. Ang mga bracelet po ay ipinahintulot sa isang babae. Pero sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, may nilalagay sila ng mga bracelet sa kanilang paa, yung mga kababaihan doon. Pero ang pinagbawal sa kanila, wag niyong igalaw ng malakas yung para hindi marinig yung nakasabit na bracelet sa inyong paa. Dahil yun po ay nakakaait sa mga kalalakihan. Kaya kung gagawin niyo ito, dito lang sa bahay at wag niyong ipakita sa hindi mga mahram. Pero yung original na hukom ng pag-bracelet ng babae, ito pa ay pinaghintulot. Ito po ay pinahintulot kahit ano pang klaseng bracelet to. Kahit ano pang kahalaga, ganong kalaki ang kanyang halaga, pwede po suotin ng isang babae. Allahu a'lam. Alhamdulillah. Matanggap ka pa po ba? Inshallah. Okay. Galing naman kay Lasa ko, follow-up question po about sa boses po, Ustad. Paano po ang natural mong boses? Malambing talaga siya. Magkasala ka ba nun kahit ang intention mo po ay hindi naman po nangaakit ng lalaki? Jazakallahu khairan. Bismillahirrahmanirrahim. Inulit natin yung boses ng babae. Pag ito ay nakakaakit ng lalaki, ito po ay magiging aura na po ito. Dahil nakakakit ng lalaki, kahit wala kang intensyon, pero yung boses mo nakakaakit. Kasabi na, may mga taong minsan, yung kanilang pananalita, kahit salita lang, naakit yung lalaki. Kaya mas mainam, kahit hindi ito ay aura, mas mainam na iwasan doon para hindi ka makafitna. Dahil may mga babaeng kanilang pananalita, ito po ay natural nilang pananalita, pero naakit pa rin ng mga kalalakihan. Pero pag nalaman mo to, o di kaya nasa isip mo na ito nakakaakit, mas mainam na wag mong gawin. Wag kang katulad ng mga taong nagmumuhadara, mga kababaihan na nagmumuhadara, pero yung pananalita nila, nakakakit ng lalaki. Minsan, naamin ng mga lalaki na maganda ka ng busis, maganda. Pag nalaman mo yun, umiwas ka na. Dahil na-fitna na, natutukso mo na ang mga kalalakihan. Kaya, mas mainam na huwag damihan ang pagsalita. Pero, pag daruri, ang ibig sabihin daruri, kailangan makapagsalita ka, kailangan masagot mo yun, mas mainam, sagutin mo yun. Pero, pilitin mo na huwag makafitna. Huwag makafitna. Gawin mo yung boses mo, na yung pinaka-normal na boses mo, sabihin mo sa kanya, ito po ay haram, ito po ay hindi maganda, ito po. Kung pagdaruri, kailangan makasagot ka, makapagsalita ka. Pero pag hindi naman kailangan, mas mainam, huwag ka nang magsalita para hindi makakita yung boses. Lalo na yung mga kababaihan na sila ay kumakanta, kahit ito man ay Islamic song, Maranao song, Tagalog song, ito po ay hindi maganda sa isang babae. Dahil po yung kanyang boses nakakaakit po ng kanyang nakatukso ng mga kalakihan. Allahu a'lam. Alhamdulillah, Ustad. Tumatanggap ka pa po ba? Meron po nagtatanong pa, isa. Inshallah, last na po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustad, magkakasala po ba ang babae na may gustong mamanhikan sa kanya, ngunit ang babae sinabihan niya ang lalaki, maghintay ka sa pag-uwi. O tapos nga ilang buwan nagbago ang isip ng babae, hindi pinatuloy yung alok ng lalaki.
magkakasala po ba siya doon? Ustad? Pakiulit po. Ustad, magkakasala po ba ang babae na may gusto mamanhikan sa kanya, ngunit ang babae sinabihan niya ang lalaking maghintay ka sa pag-uwi ko, tapos nga ilang buwan nagbago ang isip ng babae, hindi pinatuloy yung alok ng lalaki? Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Ang original po, ang babae at lalaki may karapatan po silang pumili. Hindi po pwedeng pilitin ng babae na siya ay makipag-asawa sa isang lalaki. Ganun din ang lalaki, hindi po pwedeng pilitin. Pero pag nagkaroon sila ng kasunduan, sabi ng babae, mamani ka nga sa akin, ganito, pag nakauwi ako, nagkaroon sila ng kasunduan, nakakasunduan. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aufu bil uhud." Ibigay niyo kung ano ang binigay niyong kasunduan. Ang hindi po pagtupad ng kasunduan, isa po 'yan sa mga kasalanan. Isa po 'yan sa mga sifa, mga katangian ng mga munafik. Kung kayo ay nakapagbigay ng kasunduan at umasa naman ang isang lalaki na siya ay binigyan mo ng kasunduan, dapat ipaunawa sa kanya na dahil hindi ko nakatupad ang aking kasunduan natin, dahil ito ang dahilan. Kung ang dahilan mo ay karapat-dapat, hindi ka magkakasala. Pag hindi naman karapat-dapat dahil galing yun sa sarili mong desisyon, dahil may nagustuhan iba, mga ganon, hindi naman sapat na reason, doon ka magkakasala. Depende yun. Dahil hindi usapan doon yung relasyon nyo. Ang usapan doon yung pagkakaroon ng kasunduan. Dahil gumawa kayo ng kasunduan. Pag nagkaganon, umasa sa yung lalaki, mamanikan sa'yo, at ito ay umuo ka na mamanikan sa'yo, pero hindi ka tumupad, magkakaroon ka ng kasalanan doon. Lalo na pag formal na usapan na yun. Dahil magkakaroon ka ng kasalanan. Pero hindi ko sinasabi na pwedeng magkipagkaibigan sa mga kalalakihan, magkipagrelasyon sa mga kalalakihan. Yun lang po yung nagkaroon kayo ng kasunduan. Wala kayong relasyon. Pero gusto kang pang-asawin ng lalaki. Hindi siya dumaan sa relasyon na haram. Pero nakita kanya, magkakilala kayo at sinabi niya, gusto kitang pang-asawain. Mamani ka sa akin sa ganitong pamamaraan. Pumunta ka sa aking mga magulang sa year na ganito, sa panahon na ganito, sa date na ganito, pero nung sa panahon na yon, dumating ng panahon, tinakdang panahon, pero hindi ka tumuloy dahil hindi ka tumupad ng usapan, doon ka magkakasala. Allahu alam, ang pagkakaroon ng kasunduan, kailangan po ng pagtupad. Allahu alam. Alhamdulillah. Pwede po ba bang humabol ng tanong? Inshallah, isa lang. Kalas na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh po. Pwede pa habol ng tanong? What if po nikabi po ang babae at gusto ito makita ng lalaki dahil gusto po ito pakasalan ng lalaki? Salamat po. Bismillahirrahmanirrahim. Babae na ipag-usap sa isang lalaki, gustong makita ng lalaki ang kanyang muka, kanyang dahil gusto niyang pakasalan. Ganun ba yun? Pag ganun, hindi po yun ang katuruan ng Islam. Dalawa lang kayong nag-uusap, gusto mong makita ang kanyang muka. Hindi po yun ganun ang katuruan ng Islam. Pinahintulot lang ng Islam na makita ang babae ng isang lalaki. Kung totoong mamanikan ng lalaki na ito, ay pumunta sa kanyang mga magulang. Doon niya bisitahin sa kanyang bahay. At sabihin niya sa kanyang mga magulang na ako po ay mamanikan sa inyong anak. Pag ganun po, pwede pong tingnan ang lalaki ang babae. Ang kanyang mukha, ang mga ulama, ang usapan nila, pwede daw ay tingnan ang muka at kamay. Dahil ang kamay ng isang babae, pag maganda ang kamay ng isang babae, ang ibig sabihin, maganda ang pangatawan ng isang babae.
Doon lang nakabasihan sa kanyang kamay. Pag walang alaga ang babae sa kanyang kamay, ang ibig sabihin walang alaga ang babae sa kanyang katawan. Kaya pinanghintulot ng mga ulama, makita ang kanyang muka at kanyang kamay. Doon sa bahay ng isang babae. Doon sa bahay ng isang babae. Pero sa chat, video call, hindi po pwede yun. Pamamaraan po niya ng syaitan. Allahu alam. Alhamdulillah. Siguro wala na magtatanong, dito na natin tapusin. Alhamdulillah mga akwat, nawa ay nasagot ng malinaw ang inyong mga katanungan at naunawaan natin ang mga tugon ng ating butihing ustad. Muli kami ay nagagalak at nagpapasalamat una-una sa Allah at sa inyong lahat na maging sa ating butihing ustad na walang sawang nagbabahagi ng kaalaman at sadyang naglalaan ng oras upang tayo ay kanyang mabahagian ng kaalaman. Alhamdulillah. Ya Ustad, maraming salamat sa iyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon at dalangin namin sa Allah na pangalagaan kanya at dagdagan pa ng iyong kaalaman at patatagin sa relihiyong Islam at biyayaan ng mabuting kalusugan sampo ng iyong pamilya. Ganon din sa mga dumalo na kinig sa mga oras na ito, iba-iba man ang ating organisasyon, subalit tayo ay nagkakaisa pagdating sa pananaliksik, pakikinig ng mga kaalaman pang-Islamiko. Nawa ay mayroon tayong mapulot or napulot na aral at natutunan sa binahagi ng ating butihing ustad. At padaliin nawa sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pagsunod pagsabuhay dito at kanya itong tanggapin at igawad sa atin lahat ang pinakamainam na gantimpala fid dunya wal akhirah. At patatagin nawa tayo ni Allah sa ating pananaliksik, pagsasabuhay, pagsunod sa mga kautusan at pag-iwan sa mga ipinagbabawal. Allahumma amin ya Rab. Ya Ustad, maaari po bang ikaw na ang magsara ng ating programa at kung may nais ka pang iwan payo para sa amin na mga tagapakinig ay mag-iwan po kayo sa amin. At maaaring ikaw na din ang magsara ng ating programa sa mga oras na ito. Jazakallahu khairan wa barakallahu fi ya Ustad. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك برحمتك والحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga lasa ko akwat, maraming salamat po sa iyong pagdalo sa ating programa sa oras na ito. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum jami'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.